Red! Kami na rin. Ulang kayo. Sagad, lalagyan ko ng pangalan. Ang pangalan, ay wala yung pangalan. Ay, lalagay ko ng pangalan. May leader pa. Mamaya na yung pangalan. Wala si John. Pwede namang wala mo na. Oh, picture. Kaya, dalawa mo na. Hindi ba ito hindi ko? Ay, yun. Ay, ay. Wala sige guys. Nice shot. Ah, cool. Present you. Sayang yung mga murahan ni Iris, no? Best in unicorn, wala kami. Lagay mo yung mga medal nila. Kasarili mo dyan. Ay, wala. Yung tingnan tayo manalo. Wala na yun. Yung trophy si Bob. Boss, ikaw yung magbibigay ng boss. Yan. Bidyon nyo lang ang yung nagbibigay. Picture. Ay, wala naka-blue. Ay, nga, short ko, ready ko. Punta dito. Iris, Ah, kasi sabi dito. na. News. Yan. Picture, picture. Yan, yan. Oh, nice one, guys. Nice. Come on. Smile lang. Nice. Pagandahan namin. Kami kagat, kami kagat. Sandali. Nawala ako. Sandali lang po. Sandali. 1, 2, 3. Midi. Okay. Oh, champion. Champion. Kayo mag-asawa. Basta kayo, Victoria. Champion. Basta lagi. Guys, ini yung national champion. Ini yung national. Guys. Teka. Ilan sila? Okay. Nag-wait na talaga. Spotlight. Champions. Will dance, ha? Wala si John. Yeah. Who else? Delia? Where is Ricky? Isa-isa mo, boss. Okay. Come on. Thank you. Tapos si Delia. Ito kay Sana yung medals. Nicky. Si Nicky. Ito kay John. Kami kay John. Sige, kaming dalawa. Medals naman, medals. Photo. Tapos wala si John. Ikaw sa'yo, kay John. Drugs, white team. Yeah. Group picture. National anthem. Then, ito muna. Compress kayo, compress. Yan. 1, 2, 3. Oh, kagat. Oh, waki. National anthem. Waki man.